Hello friends, lilipitong sa Korean Salute! Ano ng part ito? Part 10 na yan, tatay. Gusto ko magawa ng ano. Ay sus, ayun pala yung tulay oh. Ay, namatay na naman. Yun. Yan ang gusto kong i-show sa inyo eh. Bilibig na tulay eh. 3 minutes lang friends. Pasya lang kayo sa ano, sa kabundukan. Yes. Alam mo friends, itong lugar na to, sa umaga, dinadaanan ko siya. Kahit hindi mo apakan friends, yung car mo friends, 200 yung ano, 200 yung speed. Napakatirik nito friends. Parang mali yata yung camera natin, no? Tika lang. Wala namang kalaban eh. Ganun. Ay shit! Ayan, hulog na naman friends. Wala na. Tika lang, wala namang camera eh. Ay, wala namang tao eh. Ayusin natin. Oh shit. Magkampak-kampak na tayo. Oh shit. I-off na natin. Wala eh.